kabilang ti up na ti cupboards ni ano nga mabit nga dadail tanang nina. So ito ginatang ko dahil di Amazon. Kamo naman nga ano ito fit. Pero naraklang gumatang kasi pag-cover mo ikay all mga mga store. Hindi ka na bakit kakamutan jokos ko alam tinadal saddle mo sa ating maestra nakasukat nga matirigat ang dahito yan. Pero sa atin ito, dating grip na dyan ako tayo. Nga ito, wala. Pili mo yan. Yeah, stick and go. Tawag na ito. The company, but stick and go. Ito ko yung lagi Amazon. Stick and go. Itsura na niya. Malain na sa rami. Mga nalaing. Dati bubbles na pamula nga isa na nakas na. Mula nga limpiaan. Malagtak ka talaga sa dampaan. Maghanap naman ni Katugaran kung nga di ka tutulungan. Ikat. Katulaan dito. Ito tibak na kasla sticker. Parang sticker siya. Pwede dito lang. Dati. Tapos iwanag mo. Itikot mo. Na-pre-cut mo pagkayan. So, adjust lang ang itim eh. Oh, perfect. Oh, at least. Ito kitang pupunta na tapos nag-aalagay ito cupboard. Tapos sabi ba nga katon, madali lang siyang tanggalin. Oh, wala. Okay, kasi dito ni amin nga cupboards ti nga to pare-paras ti depth da. I think it's to mga 24 mga 18 inches lang siguro ang sukat. Okay. Pare-paras ti depth na ko na tayo di adalon na. So measure ko lang ang DJ length na. So from here to here, so kanat lang na. Pero I don't need a ruler. Anything. So I just need to follow the line. So, ikat mo lang along the line. Kailangan yung problema, straight yung ha. So, tipagsatan natin yung papel. Stop ka, dito ikadong na papel. The second layer. Surota na ang magpapalito. Ano din na suna. Parang dito. Pagpaplastik na tayo. Ito para pasurutan. Pagpaplastik na kataan. Tapos magsurot. Ito na. Sakto din yung manalingin. Tingling niya.
Ano, aramida matoy kubuharam, tanong bumaybayag basit ti, biyag ti, cupboard mo. Ano no, Pati natin may sana